mga kalahing. Morning mga kalihing. Mag-record na punta karon. Mag-sit up pa ta. Ha? Direk ko magkanta. Ha? Mga kalahing, ginatabunan na mo kay Kapoy kay mag-adjust aning mixer. Abog. Kung mag-abog siya, oh, amo lang trapuhan na isa-isa, matandog. So, tabunan na lang yun siya. Maray mixer mga kalahing. Diri ko nagakanta sa YouTube lang. Karon kanta mi dos kung anak. Kamu maayo mo set up ni mixer. Lisod di ko ni kalahing ba. Kailangan pa mi nagkuan technician para mag tawag ni mag sit up na kay pangit yung tingog kung di ma sit up. Good morning. Don't forget to subscribe our channel. Tapos akong kanta pati akong anak tikwan lang na siya. So sagara na adyo yung mga mali-mali sa pagkanta. Provides na, di man ta kuan, di man ta sa tawag ani. Yung guitar recording singer tawag na. Na recording singer. Provides lang bahala mayabag. Andam may mudawat og bas. Andam ka mudawat og bas na? Ha? Oo. Mabas? Unsa naman imong istorya? Okay lang. Nga naman gid nang kinabuhi. Nas kamera. Okay lang mga kalihing. Nga naman gid nang kinabuhi mga kalihing. Nga dili nimo hawak ang tao kung sa ang sud sila yung una-una sila utok. Ato na padayon lang maka-entertain. Kung may entertain mo sa among vlog. Magkalain dako kay kung daw nanambok dahil ko. May pasi namayat mga kalain. Ako ang nanambok karon. Kana si Jake. Jake mga kalahin oh. Ayan, naputol ang ulo. Anara oh. Mo na si Jake. Antod karon slim na siya. Para min sa mga mahal na to sa kinabuhi. Labi na ang mga inahan na nag-celebrate sa ilang adlaw. Happy Mother's Day to all mothers out there. This is JR of Kalahing Vlogs. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan. Ang ikaw mo kaligtan, sulayap ng iyong hanap sa tuwina nitong puso, ikaw lamang ang saya sa ganda ng umaga. Nangungulila sa'yo sinta. Ikaw ang
basta ang iyong mukha. Ikaw ang pag-ibig, tanging yaman na di lubos ang pasumpungan. Ang binitaw kaligtan, sulyap ng iyong kagandahan. Just comment below. Bye. Bye mga kalahing. Mga kalahing, si Mami ang magkanta sa Iingatan Ka. Yes. Kantayin ng lola. Mga kalahing. Buhay kong ito ay pangarap lang. Ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamastan, gaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay kong ito, pagmamahal ko, may nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Sino kanta? Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay magdarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa
pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka. Hindi na makatama. Daot man mga kalahim. Ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Hello. What a great. Diba disclaimer? Si Mac na ang magkanta. Yung mga kalahing. Oh, palakpakan si Mac. Kinaraan. Covers PH. Yung mga kalahing. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, baby. You and I will fall in love. People say that love's a game you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear. Tell me that you love me too. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear, baby. Put your head on my shoulder. Yung mga kalahing. Please comment below for your request. Comment below, mga request mo, kalahing. na may ganang mo request.
Get instant icy cool feeling and sweat and odor protection. Okay? Istorya. Comment down below mga kalahing for more requests mga kalahing. And please don't forget to subscribe mga kalahing. And please share our channel too. Thank you very much. Thank you very much mga kalahing. Bye. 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 Goodbye.